ng balitaan. Ngayon sa ano, sarap po. Partner sa ano, yung native na manok, tapos i-partner mo dun sa ano, sa papaya. Ang sarap ng tinola. Yummy, yummy. Oh, tingnan nyo ang dahon ng ano, ng malunggay. See? Alala ko nung sa ano, sa Dubai ako. Alam mo ilang peraso lang, parang ganito. Ilang peraso lang 'yun. 7 dirhams, kulang-kulang na 100 peso. Para lang ihalo mo sa ano, sa tinola. So, kahit anong gulay munggo, ang mahal-mahal. Dito po, ayan, libre. Libreng pitas, kuha lang po. Yung mga dito malalapit, yun, pwede sila. Kasi yung sumalalayo sa inyo, hindi naman po pwede. Hindi naman pwedeng pa-Korea. Kaya announce ko lang dito sa aking mga neighborhood. Ayan, libreng pitas ng papaya. Papaya is life. Ayan po. Pakita ko po uli yung ano, yung dahon. Ang ganda kaya, oh. Green na green. Masustansya sa katawan. Ang gulay na ito na ipapamigay lang ng libre sa inyo. Ayan. See? Ang lago ng dahon. Ayan. Tingnan mo. Ito ay gamot yata to sa ano. Tawag sa amin ito sa summer lakad bulan. Ito oh, nilalaga to. Mga sakit-sakit sa tiyan. Lakad bulan. Meron din ako ano, kalamansi. Kaso ano pa, maliliit pa bunga, kaya hindi pa siya pwedeng ayuda. Hindi pa pwede. Yan, maliliit pa yung ano niya. Yung bunga plus may bulaklak na. Yan po, hindi pa pwedeng pamigay. Kaya pwedeng pitasin. Ayan po mga kapatid, nag-ano lang ako, nangumusta. Ayan, announce ko lang yung ano, free ayudang malunggay at aming fresh malunggay at papaya. Ayan yung papaya. Ayan, free ayuda. At ito yung aking mga malunggay, as in ang dami. Makita niyo. Daming dahon. Ayan. Nakakapagulay na kayo. Ayan, pitas-pitas lang. Masustansya sa katawan yan. Kahapon, mga 3 na yung namitas. So, yung mga neighborhood namin dito, inaantay-antay ko lang today. So, lagyan namin ng ano, karatula para makatulong sa pandemic naman. Ayan po, mga kapatid. Thank you for watching. Sumaglit lang ako para i-inform yung announce ko. Inano ko na rin dun sa aking Facebook account at dito sa YouTube. Ayan, para po dun sa ano, aking libreng ayuda ng ano, malunggay. Ito kahapon, no? Ayan, ng mga pinitasan kahapon. Ayan, aking ano, malunggay. Yung sa mga habol, open lang po kami kahit gabi. Ayan, pitas lang po kayo. Later on, lagyan namin ng ano, ng karatula na ano, libreng pitas, free. Ayan, free sa lahat para pakinabangan. Kisa naman yung mga dahon niya maano, parang tumigas na malangta, katulad niyan, dumidilaw na. Dumidilaw. Sayang naman. Di pamigay na lang natin para pakinabangan po. Ayan po, mga kapatid. Ang ganda, green na green. Sa Bicol, doon kila mama, wala na silang malunggay, as in sa doon sa mga kapitbahay. Siguro dahil dito, hindi masyadong anong mga tao. Parang needy or kinukulang. Kasi nga nandito tayo ngayon sa Cavite, sa aking bahay. Ayan. Dito na ako. So, makikita nyo, sa 1 month namin sa Bicol, as in ang daming tumubong dahon at ano, kahit yung papaya ang daming bunga pa rin. So walang kumukuha.
Yan po. Bye-bye. Thank you for watching, mga kapatid.